ka? Okay. Kami ha. Excited kami. Kami nanood po. Kasi kayo mo tingog. Di ba guro ka mga Sa inyo mga choy, so good afternoon, hala. Welcome to my vlog, it's B-Boy Bugoy and hello, diba? So mga baby. Mga baby. Mga choy, okay, mga tota sa kwan sa Basilica lang, no? Mga choy. Basilica dito. Ibalik ko mas siguro mga choy, kay muro mag. So karon kay makuyog binduha kay. Magkuya ba dyan ta? So syempre makuyog binduha karon mga choy kay natay. Ito lang. I can't really kuyog di ko. Thank you for watching this vlog. It's B-Boy Boy. Nasa na siya YouTube mahigala sa BB Girl. Diba? Search na inyo ha. Try nyo yung YouTube channel. So, tara. Kuyog tayo mga choy. Our channel. So, ato na may karon kay Kot may kadiyot na. Mapil sa migbisa. Kung maka-apil. Pero wala may public mask. Pero siya rin nagbuot. Ha? Ha? Sila what's up siya mga choy, no? So karon po Ano ka mga sa Sige na. Kulon? super ting lakaw na mo diri ha. Kaya ka namin yung linya guys. Uy, ganahan ko si mong guys. Oh. Choy! Choy! What's up mga choy? Hindi mong na-feel. Ha? Uy, babakay ka. Pero taas pa kayong linya. Ha? Kapit ka sa entrance pero taas pa kayong linya. Ganiya, din ito itong linya. Amo, taas pa itong linya. Matigit na itong linya. Finding anything? Okay, rami diri ha. Kira ka daw. Okay. Gani ha. Excited gani. Kami nanood po. Kasi kayo mo tingog. Di ba guro ka mga Ay, ano, puyuan so karon. So okay, rami diri ha. Kaya gani ha. Linya diri ka na Okay ba stress. dahil nila? Sige, dili na kayo okay ha. So may matanong ka ng gawas na ako. Mano? Musig na pagkaon mo no. Mag-inasok eh. Pag ako, binasuto eh. I like the view. You are my view. You are my View. view. Oh? Kaulaw. Grabe ka mo kaya. Huwag ko kay Baw ha. Kaya mong mas dong. Dong, kaya mong mas dong. Yan naman. Wala naman diri. Kulit ka din eh. Virus. Wala, may virus. Ano? Ha? Wala na Oh, virus. ako man mismo ang virus. Ikaw ang corona. Ako ang corona. Kaya ako Ikaw ang virus. Turnover na to ang corona. Turnover na to ang corona. Ayo. Uy, saan?
mga choy. So karon kayo man nami ha. Oo, so Wala naglakaw, wala pa din naglakaw. so pa may mga maglakaw sa padong nga tauli karon ha. So mangita pa tag panihapon mga choy. Actually kani mong panihapon dana ni sa pan-udto. Kaya ganyan udto excited man kay ni siya nga moari. Kaya paduolan nato tong mga choy ha kay dili ta mabati sa kamera. So, padayon dyan po itong Galbaryo ha. So, ganiha po may anong stress. Hindi lang ganiha. Pero okay lang. Worth it raman siya kay nakasudit Yan ka. ako, way. Kabala ang bata. Huh? Walang bata. Gano'n na, gano'n. Reaction ha. Worth it reaction. Sige, bye-bye. Balik ka ta. Hello, what's up sa inyo nga choy na so karon kay oo naabot ang Miss Boarding House di kapuya sa Mulacao mga choy as baby girl ya kalap ano kimang ka uy kapoy gamay oh asa na hiwa di ba Ito na, ba't ko ba? okay ra why kapoy love sa man ka kapoy rate 1 to 10 B kapoy gid siya may kala so karon na kay matugtag sa iyo balik pa ko sa norte oh Bye to you, uy, my grabe po love. budag. Budag pa yun. So, ito mga choy na way. Nakatugid ta. So, bisag taas kay kayo ang linya nga itong isudlan. Take it kataasa sa linya mga choy. Gikan 3 p.m. ha. 3 p.m. to up to 6 na. 6 na nakasudlan. 5. Oo, 3 p.m. to 5 mga choy. Bilan pa ka oras yan? Mga 3, 4, 5, mga 2 hours na naglinya mga choy. Nya. Nakasudta. Nakasudta. Wa kaabot 10 seconds ang among pagkuha dito mga choy. Pero worth it ra. Okay raman siya kay actually nakapasalamat sa ginagmay and okay ra siya kay worth it man sad kay nakasud man kita kay mo man sad ta atong tuyo dito no Dito manakot na. mo man ta panagkot kay bawal na siya ang dagkot ha don't know kung bawal ang dagkot dito pero Uy, isa pinagdahin actually kung mudagkot ka dito mga choy actually kung mudagkot ka dito mga choy kay dili mismo ko mudagkot sila mismo ang mamaligyaay lang o kuan imurang i-offer sa Santo Niño Asa man ako? kato i-offer nimo imurang ihatag Sa gawas? sa isold nila Di, uy. ano man to love i-offer nila gibitaw napugos ang ta Uy, papalitan, magkutla niya. Kita yung madagkot dito na sa gawas madagkot. Anak to ilang masabot. wala may kayo dito isold raman nimo sa sako kita ka tong sako lagi Wala aran. mo tong sako nga ilang gipunog dito pa wa kita kayo Marok kayo. oh ila raman sa tong ibaligyan balik wow judgmental kita gutok mo chuya gikan ta simbahan pero okay ra na amo ra na opinion ra sa na joke ra na actually mga choy thank you so much for watching this vlog okay ra kayo ha so new normal of celebrating Sinulog 2021 so actually kung guys siya mga choy kanang murag historical no kay kato pa ang Sinulog na mingaw ko yung karsada actually first time po tunta na ko mo Sinulog mga choy Lang, kaso lang galing niya. pero actually okay Taglaw, no? oh okay sa unta kayo lang ang ilang kanang pag-celebrate kanang okay kay siya kay hapsay kay daga nila ba oo kanang big salute sa mga frontliners ha kanang hapsay kanang gipalinya gid nagtarong ang uban na follow gid ang protocols Yeah. okay kaya gila pagpadaga may choy Social distancing. very Ilan, 1 social 1 meter niya kami ray dili mag 1 meter lang yun syempre uyab thank you so much for watching this vlog this B-Boy Bugoy and This is Vivi Girl. thank you so much for watching this vlog. Amping ko nun mga choy ha. Malampasan na ito yung tanda na. Malampasan. Pinagin ko sa word nga malampasan na. Nagpasan sa mga. Asa na mo nagpasan mo? Basta malikayan. Yay! Looking forward sa atong tanan. Happy New Year 2021. Pretty tit. Happy Sinulog ka na atong tanan. Bye-bye! Oh my God. YouTube channel Vivi Girl. Link description below. Bye-bye.